Maayong adlaw mga higala, kini ang inyong alagad BisdakIT. Modalit kaninyo mga video tutorial tungod sa IT or Information Technology. Nakita ini ang computer, internet ug uban pang bag-ong teknolohiya. Hello mga kabisdak. Maenta na mo natunan last time sa mga tips and tricks nato sa Microsoft Words. Karon atong hisgutan mga tips and tricks sa Microsoft Excel. Atong sugdan, sugod ta sa charting. Kining charting, yun lang ni siya. First, wanto ta sa Excel. Then sa atong Excel, natay example diri nga data, na name, na grade sa mga estudyante pananglitan. So, muna yung mga grade sa estudyante. So, natay 15 ka sample sa mga estudyante. It's like grades. Put. So, ito unang buhaton. Ito ni-highlights na tanan. Ito ta sa insert. Then, ito ta sa recommended charts. So, sa recommended charts na nakikihatag kung sa mga charts pwede na ito magamit. So, like vertical or horizontal bar chart. So, kung nakakamutan ako sa daghang klaseng ka charts, like line, muna yung pilion. Ito ka sa tab sa all charts. Pili ka kasi nga line chart, pie chart, or bar chart wood line. So, napoy area, napoy daghang laing chart. So, pero karot, piliyon lang sa natin what kung saan i-recommend sa Excel. So, ganahan pa ning horizontal bar chart. So, butan na ito dire. Gawas na siya automatic pagka-pili na ito. So, kanya mo na yung gawas. So, pili po niyo mo ma-edit. So, i-click po niyo ni siya. Kining title, ito kining first grading, kintahay ni grade na mga grado sa mga students. So, and then, kining gamay nga ballpen pen dire. Huwag ka nang add. Hindi na ito i-add ang name sa mga X and Y axis. Like yun. Sa Y axis is change na ito to like siguro pangalan sa estudyante. Students. Ito nga ito students direct. Ito yung title. So, delete na itong title. Then, sa Y axis, sa X axis po, change na ito na sa since natin mo tanda siguro grades. Sige, natin grades. Grades na. Kaya pwede sa mga edit yung color sa chart na ito. So, pili lang ka diri sa may pinibitang. So, pili ka select sa mga option din kung sa like yung shadow, line, line diri, pwede ka mag-explore lang kung sa mga gunahan. So, ayan lang mo. So, pwede ka mag-change sa style sa mga bar chart kung sa color po. So, ako ganahan kung change niya. Ito orange. I think okay na siya. So, kaya lang namin kasi yun, more simple charting, basic charting. Next natin iskutan is kining conditional formatting. So, diri kita na itong grado sa estudyante na 90, 80, 75, 72. So, ganahan ta nagawa na ito. Dali na ito makita ba. Kita itong grado nga below 85 o below 70. Makita itong mga dagko. So, itong button, gamit ang conditional formatting. So, highlight lang natin na ang column. Kaselect na ito. Ito ang ganahan ito less than. Sige, ito nga ito less than 80 nga grado. So, ma-highlight na siya. Ito nga ito si color. So, red. So, na-highlight ito ng grades na less than 80. So ito, ganahan po ito i-highlight itong grado more than 85. So, after change is 85, then change itong color, green, dye. Ma-highlight ito po more than 85. So, 86 to 90. Nakasayang. So, punitan mo, add ko yung student PP. Dari, kung ang grade niya dari, automatic na siya. Highlight siya. Sige, ato sa i-change din. Change natin ito na, ang book column ito isa.
sa kondisyon. Sabi ko na ito, 85, more than 85 is green ang color. So, ito ka ng 19, hindi siya. Atong usual, add tag na yung estudyante panangulitan. Like ni Jeff, nalitan ito. Sana siguro mga 86 Japan. So, green siya. So, nana rin siya. Sunod kaya itong tanawang saan pag-sort sa mga values. So, from here, ito yung i-copy and paste. Same ka sa itong gawa sa Microsoft Word. Ctrl-C, Ctrl-V. I-copy. Medyo gamay man yun. Hindi ko yung klaro ito lang siya i-zoom. Narito sa view. Then, ito na ito zoom. Pagpiliin lang mo yung size niya. O pwede rin po na ito gamitin itong shortcut na ito pareha sa Microsoft Word. Itong press ka control key, then ang imong mouse wheel. Ito nga control key, then i-roll na nila yung mouse wheel para mo tako ang gamay ang text size. Karon nato sa i-remove ang conditional formatting. So, clear na itong rules. Is tanang selected rules. So, wala na itong mga conditional formatting. Natong gusto is kining grades is by alphabetical siya sa name sa estudyante. So, itong buhatan is i-highlight na ito ang column. Kung mag-highlight na ito diri sa right side, sa upper right side sa Excel. Kita niyo mo sort and filter. Click lang na niyo. Then, select nyo A to Z. Then, kami siya expand the selection. Same lang siya. Then, click sort. Pero, na-sort na siya. So, our name is alphabetical na. Grades po din. Full by code. Sunod na lang tanawan kining autofill. Yung autofill, gamit kayo siya. Especially kung butang tag mga numbers nga incremental ba. Itong button, same data, same mga input, add lang tag columns dito. So, before sa panangitan before sa name, ito yung butang student number. So, insert ng tag column dito. Yan, itong ilagay butang dito yung column name and then student number. So, kasagara, itong buhaton ang type kita type na to tagsa like 1, 2, 3, and 4 na. So kung gamay rin na okay na pag daghan na lisod na ta, diba? So na technique ano nalit tanan yung pinakaubos nga rectangle square, click na nimo i-drag paubos. So muna siya auto-fill na siya sa number. So wala another trick yeah, or tip. Next, ato na po sa laing tip. So, ato sa quick analysis. So, open lang tag new sheet dire. Ito man, sales, then compute sa sales nato per month. Ito natin gawin negosyo. Ito kita nato per month. So, pwede niya pa ito magamit itong autofill dire. Ngani, autofill na siya. So, ito na this time. Change to February. Autofill na ito. Delete lang sa ato niya. So, ito February. And then, i-autofill na ito tanan. So, inani siya. Autofill na ito diha. So, 1 year, puntahan na sales. Ito ng January. So, ito, butang na ito mga daming numbers kintahan. Itong gusto ni Bowen is kuha na ito ang total sales in 1 year from January to December. So, ito na butang values na rin. Kini 6,000. Ito, na-value sa May. 1,000 kintahan. June, pinaka 10,000 siguro.
2,000, sige, 2,000. July, ito 6,000. August, 6,000 po. September, 1,000. October to December. Hanggang ngayon Christmas, nakuon sila na ito. So, tapos December, 50. November, 12,000 siguro. So, na. Kini, gamay lang na siya dito. Sa dali lang yan. Diba? May shortcut na. Ito na ni-highlight na. Matutubos ubos na. Ito na ito. Average. Sum. Ito na value. So, pili na ito mag add. Diba? Pili na ito mag pinangbad add. Kita na tayo na ito. Diri sa ubos. Summary sa atong gusto mo yung average. Pila yung sum. Yung quick analysis din. Next, kaya itong tanawin saan pagbuhat ng formula. So, sa atong spreadsheet ganiha, atong ibutang sa tumoy like kanang total sales. Diri sa formula box, type ito equals sum, open parenthesis, then click sa first cell, like kanang January, then shift, then click ang last cell, like December. Then, close parenthesis na ito. Enter. So, gawas na diri ang total sales. Then, ito mo, kita na ito. Muna na siya. So, kanya siya nga cell, na siya formula. So, nanara, equal sign din ang imo formula sa imo gusto buhat. And last is kining borders of grid lines. So, hindi pinaka-last. So, our spreadsheet, ito lang i-highlight ito mga columns na data. Ayun, click na ito ang kining borders. So, usahay ka nang gananta mo na yung borders itong kuan ba itong tables. So, gamit kayo ni pag atong i-print siya para makita atong tables. So, i-highlight ng tanan and then ito diri sa may doon sa tapos ay remove ang grid lines. Ang grid lines is naka sa view, then remove ang grid lines. So, muna ang grid lines, nawala na yung grid lines. And then sunod ang borders. Ito butang. So, muna siya ang borders. So, hindi na ka print na ka. So, kita na yung borders. So, maura to. Hinawat namin nakatanong karon. I-share po niyo sa uban niyong kailaw. Please share sa datong channel sa uban natong BisdakIT. Salamat o hantod sa sunod.